Kimchi Chino! 오빠, At ako'y nagbabalik, mahal. Nagbabalik na si Kim Chino na may cheese pa sa kanyang ngipin. Kumain kasi ako ng cornic, mahal. Tapos namalayan ko na ako'y ere na pala. Oo, buti na lang hindi nyo nakikita. Anyway, mahal, balik na tayo sa ating Chinitox. At syempre, ito nga ang usapang pag-ibig mula sa Spicy Opo mo na si DJ Kim Chino. At di ba nga sabi ko, ibibigay ko ang mga dapat ayusin sa sarili bago magjowa. O, di ba? Usually kasi yung mga jowang-jowa diyan, gusto na agad magka-partner, gusto na agad pumasok sa relasyon, hindi pa naman sila okay. Kaya ang ending, ang relasyon ay nagiging failed relationship, hindi tumatagal. Ano pa ba? Puro trauma ang dulot. Kaya dapat handa ka bago ka lumandi. Kaya nga tonight, di ba? Ito na nga ang pinag-uusapan natin. Recap na tayo. Sabi ko kanina, una, ayusin mo yung body clock mo kung gusto mo magka-jowa. Di ba? Factor yan eh. So, kailangan huwag kang magpupuyat and at the same time gumising ka ng maaga. Bakit? Kasi wala kang energy para lumandi kinabukasan. Kapag puyat ka ng puyat, ang problema kasi sa inyo, mahal, single ka na nga, puyat ka pa. Single ka na nga, scroll ka pa ng scroll. Single ka naman pero bakit feeling mo may ka-late night talks ka? Ewan ko ba sa mga tao ngayon, ewan ko ba sa mga single ngayon, mas pinipili pa nilang hindi matulog kesa magka-jowa. Huwag muna kayo magjowa kung hindi pa ayos ang body clock nyo. Because ang mga taong maaga nagigising ay sinasabi ko sa inyo productive. Si Kim Chino, I'm working on it. Oo. Nagmo-Mobile Legends ako tuwing gabi pero at the end of the day, tinatry ko namang mag-hard stop kapag 1 a.m. na. Huwag na kayo tumulad sa akin kaya wala akong jowa. Lagi akong puyat. Anyway, pangalawa naman, mahal, ayusin mo ang iyong hygiene. Kung gusto mo magka-jowa, di ba? Huwag kang lumandi kung dugyot ka. Huwag kang lumandi kung sa tingin mo ay talaga nga namang malagkit ka pa. Ano pa ba? Mabaho ka. Di ba? Kung gusto mong pumasok sa relasyon at ma-turn on sa iyo ang crush mo, might as well linisin mo ang sarili mo. Diba? Napakadali lang maligo. Ano pa ba? Huwag ka muna bumili ng iPhone. Ialat mo yung pera mo sa mga bagay na essentials. Diba? Huwag muna mag-iPhone. Unahin ang tawas. Ano pa ba? Magpapasta ng ngipin. Ayusin ang mga bulok sa bagang. Kapag okay na yan, pwede ka na mag-hi kay crush with a fresh breath. Wow! Ito na, mahal. Pangatlo at panghuli, ayusin mo yang income mo kung gusto mong magjowa. Ito ang pagpasok sa relasyon ay isang commitment. Hindi lang sa pag-ibig, pati na rin sa gastusin. Totoo to Kapag nasa relasyon ka, bakit? Bibili ka ng regalo, kakain kayo sa labas, ano pa ba, magde-date kayo somewhere. O di kaya pwede ring mamasahe kayo or mag-book kayo ng Grab o taxi o Green GSM man yan, di ba? Kailangan mo ng pera. And at the same time, ano pa ba? Kailangan nasusustentuhan mo yung sarili mo at yung mga responsibilidad mo sa buhay. So ang sinasabi ko lang dito bilang Kim Chino na kuripot, di ba? Jumowa kayo yung kaya nyong i-maintain. Humanap kayo ng jowa na kaya nyo i-maintain. Paano yung gusto magjowa tapos mayaman pa sa'yo? Ang expectations niya pagkataas-taas, di ba? Parang kumuha ka lang ng bato na ipinukpok mo sa ulo mo, ganun. Kaya kayo kung hindi nyo pa kaya sustentuhan yung sarili nyo, wag muna pumasok sa relasyon, wag munang lumandi. Not unless gusto mo maging sugar baby. Huy! Di ba? Ang pagpasok kasi sa relasyon talagang magastos din. Kaya si Kim Chino, alam nyo na kung bakit single ngayon. Ibig sabihin, maliit ang sweldo. Joke lang mga boss. Anyway. Sana'y magka-jowa na tayong lahat para happy na lang lahat. Wow.
Sige na nga, ako'y babiyahin na. But don't worry, mahal. Susunod na po sa akin sila Titan Jello at Rakitera sa kanilang programang Rocky Secret Files with Titan Jello. Kaya mahal, wag mong ililipat ang istasyon kundi magseselos ako. Sige ka. Wow! Dito ka lang mahal sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Bye mahal, ingat! Bye-bye!